sliced kamote na ibinabad ko sa baking soda. Pinalawan ko na. As usual, pati itong toge guys, ito ay binabad ko rin yan ng 3 minutes sa baking soda. Then, binanlawan ng 3 times. Okay? So, ganun lagi ang process ko sa pagkain. Then, hiwain natin ito ng ito kasi, ang kamote, sweet potato, ay magbibigay laman doon sa lumpiang gagawin natin. O nga pala, di ko na mention, no? Lumpiang gulay ang gagawin natin. So, ganyan guys. Para lang magkaroon ng yung pagkagat mo doon sa lumpia ay magkaroon siya ng laman. Alam mo yung ganun. Yung ma-feel ng ngipin mo na merong something na maligat na makagat. Ayan. Yan lang. Ganyan lang. Ganon. Okay? Pipili ng wrapper na sa tansya mo ay okay. Gusto mo malaki? Gawin mong dalawa. Ito malaki to ha. Sample ng malaki. Lagay natin ito para magkaroon ng texture ng laman yung ating babaluting lumpia na ganyan. Yan lang, toge and kamote, it's okay na. Ganyan. Tapos ganun natin. And then ganyan. And then dito lagyan natin tubig para dumikit. Didikit yan ng pusa. See? Parang pula. Ayan. Ganun siya. Didikit na yan dyan. So, ito na. Ang lumpia na ating pipirituhin. Okay? Yan lang. Siya lang, yung kamote, lagay na. Oo. Kung gusto mong madagdagan, dagdagan mo. Hindi, siya lang, okay. Dalawa, ganun, pwede. Dalawa, ganyan. Ayun, dumami na yung larap, oh. Yan, marami na tayong lumpia na kulay na lumpia. Okay? At dito naman, porket may nagsobrang kamote, gawin nating dessert. Yan. Sweet. Pwede. Kamote yan. Sweet potato. Okay? Ayan. Kawali. Vegetable oil. Abundant amount para sa lumpia kasi okay. Then wait hanggang uminit bago natin ilagay yung lumpia. Ito ba? Ayan. Hintayin lang natin na maluto yung kabila, mga let's say 2 minutes, then baliktarin natin. Buti na lang at nakita niya. Ito, sinave na naman niya. Lagi niyang sinesave guys, kasi minsan ako, busy, minsan nakakalimutan. Kaya may nag-comment yan, nasunog daw. Tao lang po. Ito perfect. Okay, yan o. Busy po kami, pero at least ginagampanan ko pa rin yung tungkulin ko bilang isang tagapagturo o
mag-share ng mga lutuin ko. At eto, yan, nakita nyo naman. Sarap siguro yan, mamaya. No? Yan, para sa amin at para sa mga trabahante. Yan, sharing kami dyan. Okay? Dito sa tray natin, lagyan natin ng brown envelope. Ngayon, galing sa McDonald's, galing ba sa Greenwich, o saan ba dyan na take out. Pwede nyong gamitin yun. Ayan. Maluto lang. Yan. Okay. Ayan. Tika, kaya kailangan natin ipa-absorb yan sa brown envelope. Patuloy ng maigi bago ilagay at ito drop dyan. Yan, yan. Yan, garlic lang, very simple, just garlic. Then white vinegar. Damihan ko na para sharing na kami dyan. Then tantihin lang ang paglagay ng pampaalat natin yung toyo. Okay? Yan lang. That's simple. Oh, tapos patiktik ko si Papa. Kaya tayo nito. Maluto na lahat guys. Ang sarap nito. Yum. Nahiya na raw ang husband ko na siya ang titikim na naman. Ako na lang. Ayan. Ay. Mainit. Sabi nga niya ayokong tumikim kasi mainit. Mainit nga. Hintayin na lang nating lumamig. Mainit sobra. Ayan. Palamigin ko. Hap. Okay. Tikman natin guys. Kinakamay ito. Ayan. Ganyan lang. Pinaswimming dun sa sauce. Hap. Ang sarap. Wala ka eh. Ayan guys. Ngayon, papakita ko sa inyo ang ay, hindi ko na ipapakita. Paramdam ko na lang. Okay. Dito kasi guys ay may sili. Ayan, manghang yan. I-try natin na ilagay dito sa sauce. Masarap kasi manghang. Ayan. Lagyan natin ng pisain natin yung isa. Nako, manghang eh. Wow! Ngayon, sausaw natin kung gaano kaanghang. Sarap nito guys. Ito yung pwedeng pangkabuhayan guys ha. Pwede nyong ibenta. Alam nyo kasi, naalala ko nung every time na kakain ako or gagawa ng ganito, nung pumunta kami sa Tagaytay, meron doon mga naglalako ng ganito. And then, hindi lang yun sa Tagaytay. Doon din sa Baguio. Doon sa may strawberry fields doon. May nagbebentang ganito. Naku, ang dami kong nakain, guys. Ayan. Ang anghang. Pero masarap ang pagkaanghang. Ayan. Alam nyo yung texture ng kamote na makakagat mo. Ang sarap. Yung maligat. Tapos meron yung crunchiness nung mung beans or yung toge. And then, crispy yung kanyang wrapper. Yan, pasarap sa kanya. Pero ito guys, hindi na natimplahan. Nakita nyo naman, hirap lang namin. And then, isawsaw mo lang, yun ang magbibigay ng lasa.
Ito, mabili ito pag ito ang gawin mong negosyo. Hmm? Hmm. Harap. That's it. Hmm. So, bigyan natin yung mga workers natin. Sige sa dito pasto para matikman naman nila yung naluto. Ano ito? Parang hindi yan gulay. Ito, yung gulay. Ayan. Okay. Tapos yung sausawan. Bigay mo na, Marco. Pa, si Ayan.